Sabay tayo dyan mga kosa. Ito yung pang-apat na katanungan ko sa ating mayores. Sa ating tanungan session, T-session, or mini podcast. Ano yan? Gaano katagal ang dating period bago maging official? Ng lalaki at babae, or babae sa babae, or Parang lalaki sa gandang lalaki. tanong O, gaano katagal ang dating period para maging tayo, ganun. maging official? Or, pag nanligaw ang lalaki sa isang babae, gaano katagal bago niya sagutin? Conforme yan sa babae eh. Mm. Kung yung babae is nasa ano pa rin yung old school type, Maria Clara type. oo, ilang years pa sa kung ano pang gagawin, di ba? Magsibak ka lang kahoy bago mo ako sibakin. Yung mga lumang mga lolo natin, mga kunununo natin. Pero mayroon pa rin ganun, ha? Meron pa rin. Sa akin kasi, yung based on my experience sa aming dalawa, yung nandun na kami sa point na parang, pag naramdaman mo, pag parang same kayo ng understanding or parang mutual kayong dalawa, why not try, 'di ba? Ganun. Parang naramdaman mo na parang mahal kita, mahal mo ako. Pero parang hindi pa natin alam kung mahal, yun ba yung tamang term doon, pero parang may connection. Tayo kasi biglang halika, magsama na tayo. Grabe, no? Parang one month din. Oo. Bago tayo sama. Yun. Kaya sa akin, parang hindi sukatan yung... Tagal ng ligawan. Para kasi, maging, yun nga yung parang yung last na question natin na bakit yung baka ipakita nung isang lalaki na nagbago, parang hindi siya nagpakatotoo. Doon pa lang sa pangliligaw, 'di ba? Paano pag puro positive yung mga pinapakita niya, and wala man lang siyang puro pa-impress, ganun, 'di ba? Tapos ang tagal-tagal na ligawan, pagkasagot mo, pagka nagsama na kayo, parang nag-live-in na kayo, doon nga na ipapakita yung tunay na siya. Parang sa akin, magsama kayo sa isang, mag-live-in kayo, doon yung makikita kung Shopee! Doon yung makikita yung tunay na, na character ng isang tao o yung partner mo. Ganun. Talagang pag nagsama kayo sa isang bahay, doon mo talaga makikita yung ugali, no? Merong isang speaker or speech or speaker ata yun, na parang sinabi niya, pag ang lalaki nanligaw sa babae, tinanong siya gaano katagal bago sagutin? Sagutin mo right away. Sabi, bakit? Hindi ba parang hindi ka dapat magpa-keep ka dapat para galingan niya, mag-effort siya? Sabi, yun nga yung mali eh. Oo. Kasi, ang lalaki, magpapa-impress yan as much as possible kasi hindi nga kayo. Gagawin niya lahat muna. Para makuha ka. Pag naging kayo, doon niya ipapakita. doon yun na parang, kami na, okay na pala kami. Tama. Yun. Pero meron pa rin mga lalaki na until nagpapa-impress pa rin. Papa-impress pa rin. Tapos hanggang sa lumabas yung ugali niya. Ganun. Pero hindi tatagal lang isang taon yun, feeling ko. Oo. Baka isang buwan lang after ng ligawan. Parang magbabago na siya kasi hindi ikaw yun, matatired ka. Parang ganun. Okay, yan sasagot mo, Warden. Ano pa ba? Ikaw, may sasagot, may ka pa ba dun? Ano ba yung question? Na ako? Na, ka na? Bakit kailangan gaano katagal ang dating period bago maging official? Oo, di ba? Sa atin, okay na yun eh. Okay, ganyan. Lutang na ako, boy. Hindi mo na kaya hanggang dito na lang. Basta sa amin, ikaw yung sa akin nun na, di ba, na, parang gusto mo ako, gusto kita. Tara, magsama tayo. Try natin makilala sa isa. Pero may kaba talaga, pag ganun may kaba. Shucks. Hindi mo kilala talaga ng, pag nagsama kasi, iba rin. Kasi, tayo, independent tayo nun. Independent tayo nun eh. Parang, kaya natin tumayo mag-isa kasi may paras tayo may trabaho nun eh. Tama. May pera tayo, kumbaga.
Parang i-less lang natin yung expenses. Kasi nga, para isang bahay lang nire-rent, maghati lang sa kuryente, maghati sa tubig. So, kaya nagsama tayo kasi kaya natin. Hindi tayo nakikitira or hindi tayo alam mo yun, parang yung ano ba tawag dun? Hindi tayo yung umaasa sa magulang ng kinakain natin o ano. Kaya natin. Kaya nung isama tayo, parang kaya. Diba? Kaya tingin ko, yun yung ano dun. Yun yung advantage dun kaya nagsama tayo agad. Kaya kinuha mo ko kagad, no? Inasawa mo na ako kagad, no? Oo naman, humaling ako sa'yo. Grabe, no? Grabe yung ganda mo. Grabe. Wow. Okay na ako dun sa sagot ko. Okay. Kaya, okay na. Diba? Okay na mga kosa, kung may katanungan kayo, comment lang kayo. Hanggang dito lang, gawa ng gawa para may mababalikan.